dito na tayo sa balete tree. Ang pinakamatandang balete tree raw sa Asya. At, parang 600 years old na siya. Kaya, kasya raw 10 tao sa loob. Uy, mayroon pang Thomas. Ayan, oh. Thomas and friends. Ay, may mga pasalubong. Balete tree na to, napakatanda na. Meron siyang parang cave sa gitna na pwede kayong pumasok. Nga lang, may entrance fee yata 10 piso. Kasya raw 10 tao ron. Sa sobrang laki niya, kasya yung lumusot doon sa trunk niya yung 10 tao. Kaya yan, may entrance fee lang. At mukhang doon dadaan yan. Tara. Yan po yung pasukan natin, ha. Aray. Kasi ba tayo kahit may dalang bag? Nice ko na yung bag ko. Adyo madilim. Kailangan po slim ka rito. Ito pala yung ano, parang ugat-ugat ng balit. Pwede kang tumambay rito. Aakyat dito. Hindi pa pala. Alam, sikip. Ha? Napakampa kita. Labas na tayo. Labas na tayo.
Meron din ditong ride mga bayan, iikot kaya dito sa mismong Balete Tree. Yan, Thomas and Friends. Mga pambata. Magkano entrance, sir? 30 lang po. Pag sa mga kids, no? Ikot lang dito, sir. Doon po sa garden. Ikot din ang garden. Ito ba yung makita ko? Ayun pala yung price. Ito yung lugar, Macau. Ay mga kasama yan India. May mga man-made ano pala rito, Singapore pa. Mga miniatures na one. Ito yung nest to. Hardin sa Balete. Tara. Tara, try namin mga bayan. Video ba yan? Okay na? Yun, nakasakay pa kami ng train. 30 pesos lang naman isa. So yun mga bayan, meron pang loveness nakapagpa-picture na tayo. Ayan yung sikat na picturean. Ayan yung may mga itlog. Kala nyo styro yan, di, bato. Bato yan. Ayan, loveness. Sakay ulit tayo sa choo-choo train. Ito naman yung mga sunflower. Umulan daw kahapon kaya medyo sila. Alam mo malungkot. Hindi po yan sa kumakain sa Plants vs Zombies. Sandayan. Picture tayo rito. Nasa likod, sandayal. Yan o. Dito, picture muna kami. Nakakapunta na Singapore. Ito mga kabayan, meron pa sila roto miniatures, yung Taj Mahal tsaka yung Merlion. Ayan, Taj Mahal, Merlion, diba? Para ka nakapunta ng India. Ruins of Saint Paul. Ruins of Saint Paul sa Macau. Ayan yung mga kabayan, sa January nandiyan kami. Abangan nyo yung vlog namin. Bilihan din. Anong suman yan? Suman po to? Opo, suman. Ay sorry po. Anong klaseng suman?
Organic po yan, sir. Ito po. Organic rice. Magkano po isa? 60, 10 pesos. Kaluluto lang po yan kanina. 60 po. Opo. Latik yata, latik. Well, ang talakit natin yan. Yan, suman. 60 pesos. Wait namin kayo, pag napagawi kayo bandang Baler, mga 20 to 30 minutes motorbike or car ride lang, papunta rito sa Balete Tree. Ancient Balete Tree, kung tawagin. Mother or Millenium Tree, kung mga kababayan at mga kasama. At maraming salamat. Huwag kalimutan mag-like, share, and subscribe mga kababayan. And see you sa next update at sa susunod na gala namin. Maraming salamat. God bless. Tarado mo.